Hello guys! Welcome back sa aking channel, Johnny V Vlog. Kung bago ka lang sa aking channel, please huwag mong kalimutang mag-subscribe at pag-hit mo na rin yung notification bell button na yan para ma-notify kayo kapag may bago kong update. At today's video guys, ayan, nandito po tayo ngayon sa S&R Dau Mabalacat. So ayan guys, ang daming tao ngayon. Sabagay, Sunday din naman kasi, pero wala pong sales. Wala silang naka-sales ngayon, kaya ayan, tingin lang muna tayo. Ano, ang daming tao dun. Medyo mahal yung mga bilihin ngayon kasi walang sales. Kaya tamang tingin lang muna tayo guys. Ayan yung mga batang makukulit. Nalaon Ben? Mati lah ya.
Dagul mo chan. Ay, tanong. Ses kinuha na ng dadagan ay. Mga ano, Ses? Mawala na ako, Ben. Nandiyan ang daddy. Okay. Sabihin siya. Ben, sabihin yan. Toy feeling vlogger. Kaya kanyan Ken TV. Toy feeling vlogger. Toy feeling vlogger. Oh, kaya mana? Mga anak ko, kung mo. Alright guys, ayan. Pina-check lang natin yung pinamili natin tapos uwi na. Thank you guys. Bye-bye.